Hello mga kaprobinsya! Welcome back sa aking YouTube channel. So for this video mga kaprobinsya, magluluto ako ngayon ng paklay. So lamang loob ng baka. Nabili ko to sa palengke, sa aming market doon sa lungsod. Nakasupot na siya. Ito, 100 daw to po. Tapos may kasama siyang dugo. Kaso lang hindi ko binili, hindi ko nalang sinama yung dugo kasi nga paklay, hindi naman siya dinuguan. So tinaira hong ipalit sa merkado. So magluluto ako ngayon ng paklay. Ito ay requested by aking husband. So, just keep on watching mga kaprobinsya. So, mga kaprobinsya, ating huhugasan yung yung lamang loob. So, ayan mga kaprobinsya, hugasan nating mabuti ang ating mga lamang loob ng baka. Ayan. Maratag ng laban. Hugasan na to na, tapos suka din sunod. So mga kaprobinsya, nahugasan ko na siya ng ilang ulit sa tubig. So maglagay ako ng kunting suka, ayan, para mawaang langsa at saka yung baho niya. Ayan. Saka maglagay ako ng kunting asin din. Ayan. Para wala yung baho ng lamang loob. Tapos banlawan natin ulit. So mga kaprobinsya, while waiting sa pinakuluan ho nga mga lamang loob sa baka, kasi nga yun gagawin ko yung paklay. So naligo muna ako guys kasi talagang hagkot na dyan naong. At saka nagtimpla ako ng salabat. So instead of coffee, tumaas kasi yung acid ko sa coffee. So nagsalabat na lang ako guys para sa pawaas panuhot. So wat-wat ko kay medyo dugay jud latanan ang paklayonon. So nagsalabat-salabat sa kuan yung mga kaprobinsya. Lagyan ako ng sibuyas. Ayan. Saka yung ahos at luya. Mix na natin kasi udto na. Yung pag-udto na. Gisa natin suka. Ayan. So, ito na na ang itong lamang loob ng kaprobinsya ngayon. Yung mga gulay, susunod na natin. Ayan, kasi luto na yung lamang loob natin. So, next yung gulay. So, ayan mga kaprobinsya, ako na siyang bihiwa kasi luto na. Ayan. Slice na po ginagmay yun.
mga kaprobinsya. Para sa aming paniud to, nagluluto ako ng paklay. Maglalagay ako ng kunting carrots, isang carrots lugod mga kaprobinsya para po naibuwak-buwak nga ito ang paklay. Apoy gulay ang ito ang paklay binisaya. And paminta, naglalagay ako ng paminta sa aking paklay kasi yun ang nagdadala ng sarap sa paklay yung paminta. So, naglalagay ako ng tubig. Ayan. Para maluto yung gulay natin na nilagay. Ayan. So, kumukulo na mga kaprobinsya, maglalagay ako ng konting asin. Tapos, maglalagay din ako ng magic sarap. Ayan. Tsaka, ilalagay ko na yung siling haba at tsaka yung bell pepper. Para ready na sa paniud ko ni mga kaprobinsya. Ayan, ito na yan. So, ayan mga kaprobinsya, luto na yung paklay natin. So, idea ko lang to. So, depende saan yung version sa iyong paklay. So, ito lang talaga yung alam ko kung paano lutuin ang aking paklay. Ayan. So, kainan na mga kaprobinsya. So, mga kaprobinsya, ito na yung niluto naming paklay. So, lamang loob ng baka yan. So, maniwod to namin kasi tanghali na. Alas 12 na. So, kainan na mga kaprobinsya. At saka, thank you for watching. And don't forget to subscribe, like, and share sa among YouTube channel. O, ayaw kalimot sa pag-click sa bell button para updated ka sa among mong pagpangluto din sa probinsya sa Cebu. So, thank you for watching everyone. O, gamping mga kaprobinsya, ingat! So, kainan na mga kaprobinsya. So, requested man isa ko ang husband. So, ako rin tilawon kung okay pa. Ikaw, Sam? Yeah. Di sa Sam. So, yan. So, mga
kaon sa dami. Ayaw, ihirig, ayaw, ihirig. Banyak ihain. Itabuni. Ano, arke mo tumba na, naigo mo tabunan. Ano, dagkat kong tungat.